class. So, kamusta naman kayo class? Nandito ulit tayo sa discussion natin sa aking YouTube account. So, welcome ulit sa lahat. So, I hope na you are doing great and fine. Yan. So, despite of this pandemic, yan, nakapag-aral pa rin kayo ng mabuti or study wisely. Study in a smarter way. So, ang discussion ko for today is about solving the inductance of the composite conductors. So, itong discussion na to guys, yung pauna nito is about the introduction of the power system. So, kasi ang inductance is one of the parameters of transmission line. So, yung pauna about power system, nandun sa ating previous video. Ika nga introduction muna ng power system bago tayo pumunta sa mismong mga solving. So, one of the parameters of the transmission line is inductance, at isa-solve natin ngayon is about composite inductance, conductor. Yan. So, ano muna guys ang composite conductors? Yan. So, pag sinabi guys composite conductors, so, ang composition yan guys ay different metals, conductors, placed in a one strand. Okay? So, or a single strand. So, example guys, we have a single strand here, yan, and composed of 37 strand. So, a single strand conductor with 37 strand, or a single conductor with 37 strand. So, example lang to guys, yan. Imagine niyo na lang, 37 yan. So, best example nito guys is ASCR. ASCR, best example of composite conductors. So, ASCR is one of the most common conductors used in transmission line. So, ano ba guys ang sinasabing ASCR? So, this is aluminum conductor steel reinforced. Yan. Reinforced. Yan. So, aluminum conductor steel reinforced. So, ibig sabihin guys, composite siya dahil different metal. So, may aluminum, then may steel. So, yung nasa labas niyan guys is aluminum. Ito yung pinaka-common sa ating transmission line. Then, yung nasa loob, yan, is yung ating steel. So, bakit siya yung pinaka-common na ginagamit sa transmission line? Kasi si aluminum is magaan. Yan. Okay, so alam naman natin, pag mga long distance, hindi pwedeng sobrang bigat. Yan. Kasi madaling mag-give up pag nabibigatan na yung mga long distance na. I mean, pag malayuan, ay hindi pwede yung mabigat. Kaya ay hindi agad maiilagay sa ating transmission line tower, o kaya naman ay hindi akma. Okay? Next is, alam din naman natin na ang aluminum is one of the material which has a good conductivity or high conductivity. Yan. So, ang steel naman, so, ang aluminum is high conductivity. Yan. Yan. So, ang steel naman guys, para naman ika ngay may strength yung ating mga cable, hindi pwedeng magaan lang, hindi pwedeng pure aluminum lang. So, may steel para may strength or mechanical strength. Ika nga ay para kaya niya yung tension dun sa cable or dun sa wire. Ano? So, para may mechanical strength. So, kakayanin niya yung tension dun sa ating pinaka-cable or wire. Kasi, pag over long distance ulit, yan, hindi pwedeng malubay. Yan, yung sag, tinatawag, hindi pwedeng malubay lang yung wire. O kaya, hindi pwedeng hindi niya kayanin yung tension doon sa wire. Kasi, tendency, bibigay yan.
So, pag mga long distance, hindi pwedeng basta bumigay. Ano? Yan. So, kapit lang dapat. So, yan yung composite conductors. So, ang isasolve natin guys ay yung kung paano kunin ang inductance niyan guys. So, sa previous discussion ko, diniscuss ko na doon ang formula ng inductance, which is 2 times 10 raised to negative 7 ln ng dm, yan parenthesis, over ds. Okay? So, yung dm uli guys is mutual geometric mean distance ang ibig sabihin ng dm. Yan. So, mutual geometrical mean distance. So, o kaya yung distance ng kada conductor. Ang ds naman, yun yung ating para sa sarili. So, mahalin mo muna ang sarili, that is ds. Kasi yan ay self. Yan. Self geometric or geometrical mean radius. Yan. So, ulitin lang ulit natin, ang DSL or ds ng inductance is simply equal sa self na e raised to negative 1/4 times r. Okay, yan na yung ipapalit mo sa DSL ay equal self, e raised to negative 1/4 r, which is r is the radius ng conductor. Yan. So, using this derived formula, so sa discussion ko sa lecture, dinerive ko to, gamit yung inductance equals interior plus exterior. So, dyan, sa flux linkage ng interior plus exterior. So, madiderive to. Then, guys, itong formula natin ito, pag ginamit nito, ang magiging unit na niyan is Henry. So, dyan namang unit ng inductance is Henry per meter. So, make sure kahit anong unit ng dm over ds, magka-cancel out para Henry per meter pa din yung lalabas na unit. So, ang itatry kong ituro ngayon sa inyo guys ay yung sa composite. Ito, yan. Composite. So, may conductor X tsaka conductor Y. So, single phase pa lang to guys. Bukod pa yung sa 3 phase. Ang tawag naman doon pag 3 phase na ikawan, parallel na yan ng double circuit. Yan. Parallel ng double circuit. Okay, so paano naman i-analyze yan guys? Ang tinatanong din dito guys ay inductance. Ito muna yung ipo-focus ko sa solving. Dahil yung kanina nga na formula, pang-worded problem yun. So, kaya naman basta na-gets nyo yung formula. So, ito is one circuit of a single phase transmission line is composed of 3 solid. So, yung conductors, pwede siyang solid, hollow, or stranded. So, solid, buo. Hollow, butas. Stranded, madami. Pag stranded, ganito. Yan. Ika nga ay madami na sila. Pag solid, is ganyan lang. Ito, solid. Stranded. So, pag stranded, hindi pa nakakauwi. Stranded pa eh. Then, hollow. Yan. May butas. Yan. Yung para sa bleach, mga hollow. Butas yung gitna. Yan. So, ang conductors pa yung solid, hollow, and stranded. So, ito daw, solid conductors. Single phase, and isa-solve daw natin ang inductance per meter. So, nawala yung inductance per meter. So, paano pagkaganto guys? Single phase na naka circuit. Yan. So, ang radius daw nitong solid conductors is 0.25. Then, ito daw ay yung return circuit. Ito, return circuit na to
is, so ganun talaga pag single phase yan. The return circuit is composed of dalawa na 0.5 ang radius. Ito naman ay tatlong solid conductors na 0.25. Hinahanap ang inductance per meter. So, ang gagawin lang muna natin guys, lagay natin yung formula. Yung normal na formula guys, yan. L total equals inductance ng interior plus inductance ng exterior. So, from here, na-derive yung L equals 2 times 10 raised to negative 7 ln ng dm over ds. Okay? So, yung 2 times 10 raised to negative 7, constant na yan, nakuha yun dun sa derivation, siguro next video na lang. Then, ln ng dm over ds. So, ulitin ko, dm, mutual distance between conductors, ds, mismong dun sa self, dun sa mismong conductor. O kaya, radius nung conductor. O kaya, yung code na nandun sa table equals GMR na. Yan. So, yung GMR, yung subject natin nung tayo mga elementary, yung pampabait, GMRC. Yan. GMRC pala yan. Okay. So, ang gagawin nyo lang guys dito, syempre dahil ito ay conductor X and conductor Y, yan, conductor X, conductor Y, medyo malaki pala na drawing ko. Ang pagkuha natin ng L total, ay di gagawin natin conductor ng X plus conductor ng Y. So, paano conductor ng X? Ay di equal siya kay 2 times 10 raised to negative 7 ln ng dm pa rin, pero this time dsx. Yan. Ibig sabihin, dun lang sa self nung x. Next is conductor y naman is sa inductance niya 2 times 10 is to negative 7 ln ng dm over dsy. So, ibig sabihin naman, yung dsy ay dun sa self lang nung conductor y. Okay? So, yung dm, yun pa rin. Distance nung dalawang conductor. So, i-represent na lang natin, conductor M is M, conductor Y is N. So, yung dm, o mutual distance between conductors, is M times N. Yan. So, ganun lang ulit. Nth root nung sa distance ng mga conductor. dm equals nth root ng distance ng mga conductor. So, yung n pala dito guys, is kung ilan yung number ng conductors. Kung ilan yung bilang ng number of conductors. Yan, kagaya nito. Sa conductor X, 3. Sa conductor Y, 2. Okay, so let's start. Conductor. Sa X muna tayo. So, ang kunin muna natin guys is dsx. dsx equals. So, dsx din guys ay n squared naman. So, pag dsx ay n squared. Yan. Kunin nyo muna yung n, number ng conductors. And tama naman, n is number of conductors. N squared mo lang, saka mo ilalagay dito. So, n squared or root is 3 squared equals 9. So, 9th root to guys ng sa x. So, conductor sa x lang. Yan. Dito. So, ang una nyong gagawin guys, dahil sinabi na si ds ay equal sa self, sa self muna, distance ng self muna ang kukunin natin. So, ibig sabihin yun is daa, dbb, yan, bili na kayo, dbb, yan, then dcc, yan. So, daa, dbb, dcc. So, ito guys ay yung self-conductor. Laging meron ganyan pag ds, kasi nga ang ds ay self. Next, pag nakuha mo na yung self, kasi yung bilang ng self ay bilang ng conductor. So, 1, 2, 3. Kaya tatlong self lang yan. Ano? So, 3 lang yung conductor.
Kaya tatlo lang din yung self. Okay? So, yun na yung DAA, DBB, DCC. So, saan nga equal ang self? DS equals E raised to negative 1/4 times R. Okay? Then, yan. Ang self, lagi siyang equals kay E raised to negative 1/4 R provided na yan ay inductance. Next is tatatlo pa lang to. Dapat kung ano yung nasa labas. Dapat kung ano guys yung nandito sa labas. This is 9. Dapat yan din yung bilang sa loob. Diba? 1, 2, 3. So kulang pa ng 6. So saan natin makukuha yung 6? So sa self uli. Natapos na tayo. DAA, DBB, DCC. Yan. Yan yung self. Doon naman mismo sa distance ng mga conductor X. Sabihin dito lang sa conductor X. So, ano ba yung distance na yan? DAB, DBC, DCA. Ay, lagi yung nabalik guys. Yan. So, lagi itong balikan, tatandaan nyo. Buti pa to, laging nagbabalikan. So, may DAB. So, pag tinawa mo sa DAB, ibabalik mo na agad yung distance, DBC. And alam nyo naman guys, laging ganun ang linyahan. Pabalik. So, DAB, DBC, then, DAB, ibalik na natin, DBA, DBC, DCB, then DCA, DAC. Yan. So, ilan na to lahat? 1, 2, 3, tatlong self, kasi tatlong bilang ng conductor. Na-note nyo na. Yan. Then, DAA, DBB, DCC, self. Then, DAB, DBA, babalik. Ito, magbabalikan. Buti pa yan. Then, DBC, babalikan ulit. DCA, DAC. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, siyam na yan. So, tama. Kasi kung ano yung bilang nasa labas, 9th root, nandun yung bilang sa loob. So, yung 3 dito, yung bilang ng conductor sa X, ABC. So, equals, palitan natin. So, ang ipapalit natin kay self is E raised to negative 1/4 R, E raised to negative 1/4 times R. Ano bang R natin? Times R natin sa X is 0.25 cm. 0.25 cm. Divide 100 cm na guys. Para meter na yan. Then cube. Kasi tatlo. 1, 2, 3. Times. So ano ba yung DAB? So distance ni A kay B. Yan. 6 meters. Distance ni B kay C. 6 meters din. Then, distance ni C kay A is 6 plus 6. So, ibig sabihin, distance ni A, B, tas bumalik, 6 squared na yon. Distance ni B kay C, yan, A ni B ay 6, bumalik, so 6 ulit. Distance ni B kay C, C kay B, 6 ulit, bumalik, so 6 squared din. Yan, 6 squared. So, ano na lang kulang? Distance ni C kay A. So, 6 plus 6 is 12. So, bumalik ulit. Sana lagi na balik yan. Is 12 squared. So, bilangin natin guys. 2 plus 2 plus 2 is 6. Tama nga. Plus 3, 9. So, 9 din yung nasa labas. 9th root. So, yan guys. Yan na yung value ng DSX. Okay. So, lagay natin sa calcu. Square root ng sorry. 9th root ng shift E raised to negative 1/4 times R, 0.25 divide 100. Sorry, parenthesis yung buo kasi yung buo yung self. Tatandaan nyo pag self, papalitan nyo lang ng E raised to negative 1/4 R times R. Kapag inductance. Cube. Sorry. Yan, cube. Times 6
squared times 6 squared or 4 na 6 times 12 squared equals. Yan. So, equals 0.48097. Then, store ko kay A. Okay, so ang unit yan guys ay meter. Yan, kasi 9 m raised to 9 yung nasa loob, tas 9th root m pa din. Yan. dsx na yan guys. ds sub x sub x. Yan. Yan na. Ito na yung ds sub x. Next, kunin naman natin ang ds sub y equals. So, ds sub y guys, yan, dalawang conductor lang, yung nasa y, conductor y, dalawa, d and e. So, sabi ko nga, n squared equals 2 squared, ito yung number of conductor, dalawa. So, 2 squared is 4. So, dsy is 4th root, yan, laging root ha, 4th root na. Kaya ko lang ito ipinapakita, yung n squared, para mabilang nyo yung number ng conductor. Then, kung ano yung in-squared nyo, yun yung nandun sa root. Yan. So, formula, self uli, ddd, yan, ddd, dee, yan. Then, de, ded, yan. Self, ddd, dee, dde, yan, papunta doon, ded, papunta doon. Balikan. Sana all, nagbabalikan. So, 4 yung nasa loob, kasi 4 din yun. 4th root. 1, 2, 3, 4. So, kung ilan yung bilang ng self, yun yung bilang ng self, diba, dalawa lang ang self, hindi lang bilang ng conductor. Kaya dalawa to, dee, yan. So, ito naman yung distance na nung dalawa. So, equals 4th root, ang ipapalit ulit sa self, e raised to negative 1/4. Ang r niya ay 0.5 divide 100 para makancel na yung centimeter. Then yan, squared, kasi dalawa, times 6 din yan, kasi pantay naman yan guys. Kung 6 to, 6 din lang to. So, dalawang 6 squared. Yan. So, squared root squared, 4, kaya 4th root. So, unshift store A, ang dsx, ang dsy is 4th root. 4th root ng shift e raised to negative 1/4 times r, 0.5 divide 100 squared times 6 squared equals, yan, 0.1528529473 meters ulit yan. dsy, store ko kay b, yan. Lagay natin kung saan natin store para hindi natin makalimutan. Yan. Kung siya nakakalimot, tayo hindi. Tayo mga taga-engineering, hindi. Yan. Hindi ka sure, ma'am. Okay, so, next. Yan. So, distance ni M, conductor M pala, multiply kay conductor Y. So, ang gagawin nyo lang guys, lagyan natin ng formula. So, di ba, distance ni, this is M, and this is N. So, M times N, isang distance. Padalawa. Yan, kita nyo. So, kung ipaformulate ko, nasa loob ay DAD, DAE. Yan. ADAE. Next. Ito naman. Wait lang. Hanap tayo ng makukulay na ballpen. Nasa na yung makukulay na ballpen ko? Ito. So, next is conductor M ulit times conductor N. So, ito naman. B to D, B to E. Yan. So, D, BE, DBD. Yan. DBD, DBD. DBD, DBD. Next, conductor M ulit times conductor N.
Ibang kulay naman. Kulay-kulay. So, conductor M ulit. So, are, papunta doon. Tapos, are, papunta doon. Okay? Yan. So, times D, CD, at DCE. So, yan na yun, guys. Kaya ang N dito sa labas, nth root, ay 6 lang. 6. Kasi 6 lang ito. Okay, so nagkamali ako kanina, hindi ito yung bilang ng conductors. So, tatandaan nyo, pag distance, kung ano yung naging distance nitong composite na to, conductor X times, conductor M times conductor N. Yan. Pero yung sa self, tama to guys. Yung N sa self ay number of conductors. Yan. So, ulitin ko itong 6 na to, itong 6 dito, nakuha ko sa bilang na re. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So, kunin natin. Anong distance ni AKD? That is 10. Okay? 10. So, hindi siya magbabalikan guys kasi ang formula natin ng DM ay M times N pag composite na single phase. Next is DAE. Yan. So, ang DAE guys, papaganto siya. Yan, patagilid. So, RA 10, RA 6. So, ito ang DAE. Yan. Ang DAE guys, ay patagilid. Yan. So, Pythagorean niya ng 10 and 6. So, 10 squared plus 6 squared square root. So, si DAE ay equal kay 2 square root of 34. Kasi, nakatagilid yung distance niya. Kaya 2 square root of 34 ang DAE. Next is DBE. So, ang DBE ay same ng DAD. Kaya dito. So, 10 din. Okay. Then DBD, yan, DBD ay same din ng distance ni DAE. So, ibig sabihin, pwede kong sulat dito, DAE ay equal din kay DBD. Yan, kita nyo naman. Are ang AE, are ang BD. So, parehas lang yan. Pagkaka-resultant nyo din at yung resultant doon. Kasi parehas itong 10 and 6. Yan. So, 2 square root of 34 din. Next, ang DCD naman, yan, ito, yung mas malayo, C to D. Yan, mas malayo. So, yung mas malaking triangle ang kukunin natin. Okay? So, yung mas malaking triangle, guys, ito ay 10. Then, ito naman ay 6 plus 6 is 12. Okay? 6 plus 6, 12. Yung buo. Then, ito ang 10. So, yan yung C to D. So, Pythagorean ulit nyan. Ang DCD ay equal sa square root ng 12 squared plus 10 squared equals 2 square root of 61. So, tayo, nasa loob pa ng root 6 root. 2 square root of 61. Next is DCE. So, DCE naman, C to E. Yan, C to E, conductor M times conductor N. C to E is 6 ulit ito, tapos ito ay 10. So, kamukha siya ng DAE at DDE. Yan. So, DCE equals 2 square root of 34 din. So, times 2 square root of 34. Yan. So, kunin natin ang 6 root niyan. So, 6 root ng 10. Ilan bang 10? Dalawa. So, 10 squared times, bibilangin nyo dapat 6 itong nasa loob. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then, 6 root yung nasa labas. 2 square root of 34. Ilan ang 2 square root of 34? 1, 2, 3. So, 3. Yan. Times 2 square root of 61 times 2 square root of 61. So, dalawa. Tingnan nyo ito guys dalawa to, isa, dalawa. So, dalawang exponent.
3, 4, 5. So, tatlong exponent, isa. So, 6. Okay? Yan, parang nagbingo lang Bilog-bilog. Equals. Yan. 11.6323. So, si DM na ng composite is 11.6323. Ang composite na single phase. Single phase lang to guys Yan. So, unship store C. So, start naman natin to sa C. Yan guys. So, lalagay na natin sa formula. Okay? So, ito yung mga na-solve nating values. DSX nasa A, DSY nasa B, then DM ay nasa C. So, paras lang yan guys ng DM, yung LX and LY. Yung DS lang na naiiba. Yung self. Kasi yung self ng DSX sa conductor X. Yung self ng DSY sa conductor Y. Okay, so substitute natin guys. Dito na lang. So, LX equals 2 times 10 raised to negative 7. LN ng DM is 11.6323. Kung nakastart to kay C para walang tapon. Divide. DSX is 0.48097. Kung nakastart to kay A. So, para siya naka-meter. Yung sinasabi ko, dapat magka-cancel out ang unit. Yan. So, 2 times 10 raised to negative 7 times LN ng alpha C. Yan, alpha C. Palayain mo na siya. Yan. Kambing. Alpha C niya kambing sa damuhan ng mga panginain. Yan. Squared. Wala pa na squared. Sorry. Yan. So, 2 times 10 raised to negative 7 ln ng C over A. Kasi doon kasi nave. Kasi ayaw ko nang may tapon. Sawang-sawa na ako magtapon. Yeah. So, 6.371477.201 times 10 raised to negative 7. So, ano nga sabi kong unit nito? Pag nag-cancel out ng unit is negative 7 Henry per meter. Yan, naka-Henry per meter. Next is Ly equals. So, i-shift star ko to kay D. Para walang tapon. So, naka-start ko to kay D. Next, Ly is 2 times 10 raised to negative 7. Ln na. So, ang DM uli, 11.6323. Same lang lang sila ng DM or naka-start kay C. Then, DSY is ito, 0.15285. O, naka-star yan kay B. So, 2 times 10 raised to negative 7 times Ln na. DM is alpha C divide alpha B equals yan 8.6641 36773 times 10 the negative 7. So, pag nag-cancel ng unit, meter cancel, Henry per meter pa din yan. So, start ko to kay E. So, unshift star E. So, yan guys. So, para makuha natin ang total inductance nito, LT equals LX plus LY. Single phase composite circuit. So, yung may return. Yan. So, ang LX ko ay naka-start kay D plus E. So, alpha D plus alpha E equals. Yan. So, ito na ang pinakasagot guys. L total or inductance total is 1.503561397. Yan, naduduling na ako. Yan. Times 10 to the negative 6 Henry per meter. Yan. So, ito ang sagot. Alpha D plus alpha E. Ito yung ating LX plus LY is 1.50356 times 10 to the negative 7 Henry per meter. So, ayan guys, ang pagsasolve ng single phase na composite circuit. Okay, so hanggang dyan na lang muna guys ang ating discussion for today. Sana ay minaintindihan kayo about sa composite conductors. So, yung pagkuha ng DM at DS, huwag niyong kakalimutan.
So, iba pag composite, iba pag 3-phase, iba pag bundled, yung pagkuha ng parameters na yan. So, hanggang dyan na lang muna guys. Mag-upload ulit ako ng mga iba pang problem about transmission line parameters. So, thank you and God bless. Bye-bye. Thank you. Bye. Yeah. Wake up, early mornings, late nights, hopping on a different flight. What's the meaning of life, ayy? Wake up, same-ish, different day. Make a wish, call it pray. Am I sick, am I okay, ayy? Stay up, late